Game na! Game! Ready! Wait lang. Guys! Ito. Wala pa. Talon tayo. Walang bato. Mabilis ha. Bato dyan, Mabilis. sigurado kayo baka dead sa Malakas talo na. Guys! Game! Dito ka. Game na! Ay, tabi-tabi kasi mag-uuntugan tayo. Game na! 2, 3, talon! dito. Wala no, isinelas ko. Okay. Bye! Ah! Nakakata! Woo! Hi! Sarang ka natin. Bumalik pa. Tuloy-tuloy nga. Balik tayo naman siya. Nakaamang naman sila. Kaya mo ba?
Game na! Game! Ready! Guys! Mabilis. Malakas talo ha. Guys! Game! Game na! Game na! 1, 2, 3, talon! Bagsak! Ito, move sa gilid. Halika dito. Bilisan nyo, di ko kayo ma-video. Lintek, kahirap mag-adjust. Hoy, ano na? Pwede ba ulit? Pwede ba ulit? Isa pa? Nagulat ako, tumulong na agad si Kuya Jess. Tatabi na tayo para hindi ka Aahong ka naman. Hello po. Malalim po. malalim. Hindi namin maabot. Ano daw paglagpas ng bridge, kaliwagan? Ay, halika dito. Ano ko maliwa?